Yes, ma'am. Okay. So my discussion would focus on, is Islam a religion of peace? Actually, being a Muslim nowadays is very challenging, with a lot of prejudices and misconceptions about us Muslims. But I also consider it as a blessing, especially at the time na maraming yung prejudice and misconceptions. We were given many opportunities to clarify, katulad po ng opportunities na to na makapag-speak and mabigyan kayo ng kalinawan kung ano talaga yung religion of Islam. So, sa pagdi-discuss natin, sa pagtatalakay natin, so I hope masagot natin yung tanong na, is Islam a religion of peace? Next person. Okay, so what is Islam? Islam is actually a monotheistic religion. By monotheistic, meaning to say its believers or followers believe in only one God. That's the very essence of Islam, believing in only one God. Actually, it is one of the Abrahamic religions. The other two are Judaism and Christianity. It is also the second largest religion in the world and one of the fastest growing religion with 1.9 billion followers. So Islam literally means submission and peace. So Islam is an Arabic term which means submission and peace. It was actually founded on 570 CE. That is 7th century po. Next slide po, sir. So where was Islam was founded? So it was founded in Mecca in Saudi Arabia. So what interesting is, I'm sure kilala niyo po si Angel Gabriel. Paano ba nag-start yung Islam? Actually, we Muslims believe na ang Islam po ay hindi bago. It's just a continuation of the first faith revealed to yung mga prophets na nauna pa po kay Prophet Muhammad, like Jesus, Abraham, Noah, Moses. Okay. So we believe na Islam is not a new religion, it's just a continuation of monotheistic religion. That time kasi sa Mecca, Saudi Arabia, bigyan ko lang po kayo ng background. Ang mga believers noon, marami silang naniniwala ang Panginoon, naniniwala sila sa mga bato, Diyos-Diyosan. And dahil doon sa pangyayari na yon, ito yung naging dahilan para si Allah, the God of Muslims and followers, pinadala niya sa Angel Gabriel, binigay binigay ang revelation kay Prophet Muhammad through Angel Gabriel. Okay. Yung angel ng yung angel of messenger. So Islam literally means the peace or belief of peace through submission to the will of God. So yun po siya. Next slide po, sir. So who is Allah? Pag nakaka-encounter ako ng mga non-Muslim, sinasabi nila, sino si Allah? Iba ba siya sa Diyos ng mga non-Muslims? Allah means the one and only God. Allah is just an Arabic translation na ang kahulugan po ay one and only God. He is considered as the creator of the universe and all other creations, including humans. Actually, he has 99 beautiful names. Yung mga pangalan na yon ay yung mga pangalan na yon ay tumutukoy po sa kanyang mga attributions, yung kakayahan ng Panginoon. Example po dyan is yung Al-Rahman, meaning He is the God who is merciful. And the most important thing na dapat po nating matandaan, Allah or God has no gender, doon po sa paniniwala namin, and He has no offspring, wala po siyang anak, and He wasn't born because He is infinite. He wasn't born. Yan po. Next, sir. So who is Muhammad? There is one misconception, si Muhammad lang daw ang kinikilala naming Panginoon, and meron ding conception na siya daw si Allah. No, hindi po.
Muhammad is considered to be the last prophet of Allah. So yung background ko nga kanina, yung sabi ko sa inyo, Islam is not a new religion. It is just a continuation of the first few revelations na binigay po sa mga naunang prophet. At wala na pong susunod na prophet na darating. Yun po ang paniniwala namin. Kasi ang last prophet na lang na nagdala ng revelation ay si Prophet Muhammad. He is actually an illiterate and a merchant. By means of illiterate, I'm not giving you a negative connotation. Ang ibig ko sabihin dun sa illiterate, he was not given proper or formal education, but nung binigay sa kanya yung revelation, hindi po siya nakapag-aral, hindi rin siya marunong magsulat. Pero nung binigay sa kanya yung revelation, dun po makikita yung miracle. Kasi hindi siya nakapag-aral, hindi rin siya marunong magsulat, but lahat ng revelations na binigay ng Panginoon through Angel Gabriel, na-memorize niya lahat yun. And here he was the one who received the revelation from Allah. And actually, the interesting fact po dito, he is a descendant of Prophet Ismail. Sino po si Prophet Ismail? He's one of the sons of our Prophet Abraham, or Ibrahim sa Islam, the father of all nations, yung kapatid po ni Isaac. Contrary dun sa paniniwala ng iba, kung natatandaan niyo yung kwento ng sacrifice, if you remember yung kwento ng sacrifice about dun sa sinacrifice ni Prophet Muhammad yung kanyang anak, sa non-Muslims belief, ang pinaniniwalaan na sinacrifice ay si Isaac. Pero sa Islamic point of view naman, yun po ay si Ismail. So yung Judaism, Christianity, and Islam, they share the same history and ancestry. So the believers are considered to be, are called to be Muslims. Muslim means one who submits to the will of Allah. Yun kasi yung ibig sabihin ng Islam, submission to the will of Allah. So anong tawag sa mga believers or naniniwala sa Kanya? Ang tawag po sa kanila, Muslim. Next slide po, sir. Thank you. Okay. Kung sa non-Islamic faith, meron po kayong tinatawag na Bible. Sa amin naman, ang tawag doon sa aming holy book or holy text is Al-Quran, or simply means as the recitation. Why recitation? Kasi po, noong una, ang Quran hindi po nasusulat. It is being recited. Yung binanggit ko sa inyo kanina na si Prophet Muhammad is an illiterate, hindi siya nakapag-aral, hindi marunong magsulat. Pero doon naglalay yung miracle kasi lahat ng revelation na yun na-memorize niya. So it is considered the holy book of Muslims. It has 114 chapters. Ang tawag po dun sa chapters ay surah. And then yung verses ay tinatawag na ayah. Fun fact again, one surah or one chapter is actually dedicated to Maryam. Who is Maryam? Mary, peace be upon her, the mother of Jesus. So kung titingnan po natin, malaki po talaga ang similarities ng Christianity sa Islam. So to understand more yung beliefs and practices ng Islam, dapat po nating matandaan yung 5 pillars of Islam. These are Shahada, Salah, Zakat, Saum, and Hajj. Isa-isahin po natin sila. Next slide po. So hindi po mahirap maging Muslim kasi may yung ibang mga nagtatanong interested sila na maging Muslim, no? Ang isa po sa pinaka-importante na dapat tandaan para ikaw ay ma-consider na Muslim is the Shahada, testimony of faith. There is nothing worthy of worship except God, and Muhammad is his final prophet. Yun lang po, yun yung testimony. Yung phrase na yon, yung pag-witness na yon, na isa lang ang Panginoon at si Prophet Muhammad ang kanyang final prophet, is what we call Shahada. And then, the important feature of that is no partners can be associated with God, and Muhammad is his final prophet. Ano ibig sabihin po nung no partners can be associated with God? Ibig sabihin po hindi siya pwedeng itambal. Kaya kung mapapansin niyo po, kung na-try niyo nang pumasok sa worship area ng mga Muslim, bawal po yung mga images kasi naniniwala kami na hindi
walang pwedeng makakita sa mukha ng Panginoon at walang nakakasigurado kung ano yung kanyang itsura. At bawal siyang itambal sa kahit anong mga bagay. And then next po, is yung tinatawag nating sala. Sala is the obligatory 5 times prayer na ginagawa ng mga Muslim. Yung 5 times prayer po, bago sumikat ang araw, unang-unang prayer po yun. This is the most important prayer. Kasi alam naman natin, kapag umaga, napakahirap pong bumangon. So pag napagtagumpayan mo yon sa pagputok ng araw, bago pumutok yung araw, ibig sabihin, you have conquered your day. And then next po, yung midday. Yun po yung pangalawang prayer. And then pangatlong prayer po, yung alas 3 ng hapon. And then pang-apat na prayer is yung tuwing 6 o'clock. And then yung pang-limang prayer po ay yun pong pagdating po ng alas 8. Bakit 5 times yung prayer? Kasi naniniwala kami mga Muslim na sa isang araw, hindi lang dapat minsan mo naaalala yung Panginoon, dapat palagi mo siyang naaalala. And alam naman natin, believers are sinners, so hindi natin napapansin, baka nagkakasala tayo. Kaya merong obligatory prayers na 5 times. Prayer is considered as spiritual connection with Allah or with God. Sala is a reminder of our purpose in life. Ano yung purpose in life na tinutukoy is to worship God or to worship Allah. Yung pangatlo po, yung tinatawag na zakat. Zakat means annual charity. Okay? Pagbibigay ng 2.5% of your yearly savings. This is mandatory po in every Muslim. So, anong purpose po nito? To help the needy and to encourage a just society. Alam naman natin, there is an unequal distribution of resources in the world. Merong mahihirap at merong mayayaman. So kung sino yung mas nakakaangat, dapat po silang magbigay ng 2.5% of the yearly savings. Pero hindi ibig sabihin na ikaw ay mahirap, hindi ka pwedeng magbigay ng zakat. Okay? Pwede pa rin po. It is obligatory for a Muslim na magbigay ng kanyang zakat o yung tinatawag po nating annual charity. And then number 4 po, yung tinatawag natin na sawum. Okay. Ito yung tinatawag nilang Ramadan, nagra-Ramadan ka. Actually, mali po yun. Yung action na ginagawa namin, yung fasting na ginagawa namin, ang tawag po doon sawum. Tuwing kailan siya ginagawa? Tuwing month of Ramadan, the 9th month of the Islamic calendar. It is actually an act of self-restraint, self-control, self-discipline. It is considered to be a spiritual cleansing. So anong ginagawa namin sa panahon na to? 1 month po yun ha. Hindi kami kumakain. We refrain from eating, smoking. We refrain from doing bad habits, anger, even sexual intercourse. So paano yun? Kapag po bago sumikat yung araw, kakain na kami. And then, the whole day, mga 14 hours po yun, walang pagkain, walang bawal manigarilyo, bawal bad habits, bawal uminom. Kailan po pwedeng uminom? Pagpatak ng 6 o'clock. So bakit ginagawa yon? For spiritual cleansing, para ma-feel mo ano yung pakiramdam ng wala. And para mapahalagahan mo yung panahon na kapag meron ka. It's a way of appreciating also and spiritual cleansing. And then number 5 po, yung tinatawag po nating Hajj. This is the pilgrimage to Mecca or journey to Mecca. It is an act that every Muslim must perform, provided if they are physically and financially able. So meron pong merong condition. So kung hindi kaya, hindi naman po makasasama yon. Okay? And you should be financially able. So paano yung mahihirap? Exempted ba sila? Yes, exempted sila. Pero usually, ang may access sa mga ganito ay yung
financially able. Pero hindi ibig sabihin na hindi mo mapapractice yung Hajj ay hindi ka na Muslim. It is also considered to be a symbolism of unity of mankind. Kasi kapag merong Hajj or pilgrimage, ito po yung pagsasama-sama ng lahat ng mga Muslim sa iba't ibang bahagi ng mundo, kahit anong race pa or ethnicity yung kanilang pinanggalingan. Saan po ginagawa yun? Sa Mecca. Bakit sa Mecca? Kasi doon po nangyari yung revelation. Doon po nabigay yung revelation ng continuation ng religion, which is Islam. Next po. So now we will proceed dun sa facts and facts, frequently asked questions, and ano yung totoong idea tungkol dun sa mga misconceptions. So number 1 po, I don't know if you are familiar with the word halal and haram. Lahat po ng ginagawa ng isang Islam ay kailangan nakasakto sa kung ano po yung sinasabi ng Islamic law. So if a Muslim do not adhere dun sa Islamic law, dun sa ginagawa niya dun sa Islamic law, tatawagin po yung action na yon bilang haram. At kapag nag-adhere naman siya dun sa Islamic law, kung ano yung sinasabi ng Islamic law, ang tawag po dun ay halal. So ano po ba yung ibig sabihin ng halal and haram? Halal means allowable or permissible. Okay. Pag sinabi naman pong haram, it is forbidden or unlawful. Siguro it is a general knowledge na kami mga Muslim, bawal kaming kumain ng baboy. So since bawal siya, ang pagkain po ng baboy ay tinatawag naming haram. So meron pong mga pagkain na halal certified, kaya yung mga binibili naming food na nakastock sa mga groceries, kailangan po may nakalagay na halal certified. Halal means ito ay dumaan sa Islamic process, ibig sabihin pwede po siyang kainin. Next slide po. So yun po, halal means allowable or permissible. And then next po, is Allah a different God from the God of, pakibalik po. Is Allah a different God from the God of other monotheistic religion? Iba ba siya dun sa tinutukoy nating Panginoon na nakalagay sa Bible? Iba ba siya dun sa Panginoon na tinatawag nating Yahweh? Next slide po. No, hindi po siya iba. He is one and the same. The God of all the prophets is the same God of Muslims. So, isa lang po ang pinaniniwalaan natin. Allah is not another name for God. It is actually the direct translation of God, of the word God, the one and only God. Fun fact, kapag po ang Bible tinranslate into Arabic language, yung God, pagka tinranslate po yun, magiging Allah. So kung makikita po kayo ng isang Arabic translated na Bible, makikita nyo doon na God is translated as Allah. Next question po, do Muslims celebrate birthdays? Definitely no. Kasi po, we believe na birthday celebration is a pagan practice. We only celebrate 2 Eids. Eids po. Next slide po. So just to reiterate, we don't celebrate a birthday. It is a pagan practice. Yun po yung paniniwala namin. We only celebrate 2 Eids. Pag sinabi po nating Eids, yun po yung feast for Muslims. Dalawa lang po yun. Ito yung kapag holiday, yung tinatawag po natin na Eid al-Adha at saka Eid al-Fitr. Eid al-Fitr po yung after ng Ramadan, after ng Saum o pag-aayuno. And then yung Eid al-Adha naman po, yung na-mention ko kanina, yung sinabi ko na, di ba, meron pong scene sa Bible kung saan tinest yung faith ni Abraham, Prophet Abraham, yung faith niya kay God, and then magsasacrifice siya ng kanyang anak. Sa Bible, ang anak na sinasacrifice ay si Isaac. Tama po ba? Sa Islam naman, ang pinaniniwalaan namin na sinasacrifice that time ay si Ismael, na siyang pinanggalingan po or pinanggalingan or ancestor ni Prophet Muhammad. Ang tawag po dun sa celebration na yon, dun sa pag-alala, dun sa pagsasacrifice ni
Prophet Abraham, yun po yung tinatawag natin Idil Adha. So dalawa lang po yun, Idil Adha and Idil Fitr. Next slide po. Okay. Why are Muslims not allowed to eat pork? So bakit nga ba bawal? So it is a no-no na mag-offer ng pork, ng food na may pork sa isang kaibigan o kakilalang Muslim. Next slide po. So, according to Quran, our holy book or holy text, swine or pig is filthy and carries a lot of diseases. And it is a scavenger. Actually, hindi lang po, hindi lang po yung Quran ang nagsasabi niyan. Actually, scientifically, doon sa mga scientific studies po, pinaniniwalaan na ang mga baboy ay nagdadala talaga ng maraming sakit. Which is, sa paniniwalang Islam, the body is a holy temple of God. So, lahat ng mga bagay na toxic sa katawan ay bawal, including po yung alak, baboy, bawal yung mga yon. Anything na toxic, pati paninigarilyo, bawal po. Anything na toxic sa katawan, bawal. So, bakit bawal kainin yung baboy? Kasi pinaniniwalaan siyang marumi. And by nature, ang baboy ay isang scavenger. They feed on dead animals. Next po. Okay. Do all Muslim men have 4 wives? May mga nagjo-joke pag minsan, ma'am, gusto kong maging Muslim kasi gusto kong mag-asawa ng marami. Ay, hindi po 'yun ang pinaka-reason para ikaw ay mag-Muslim. Ang pinaka-reason lang, pinaka-dahilan para ikaw ay mag-Muslim dahil doon naniniwala ka na isa lang ang Panginoon at si Allah 'yon. So, next slide po. No. Actually, according to Quran, Muslim men are only allowed to marry 4 wives if they can treat and love them equally. So, kung ang mga lalaking Muslim ay natakot na hindi nila mabibigay ang fair share ng kanilang love, ng kanilang attention sa kanilang mapapangasawa, sa idagdag nilang asawa, bawal po silang mag-asawa ng higit sa isa. Actually, meron po itong historical basis. Kung mapapansin nyo, mga prophets po natin na nasa Quran, sa Bible, ay may asawa na higit sa isa. Kasi po, tingnan natin yung historical basis niya. Dati kasi, hindi naman po tabu ang mag-asawa ng marami as long as mabibigay mo yung kanilang right, yung pagmamahal mo, attention, and then yung kanilang right. Kailan ba naging bawal? Nung nagkaroon na tayo ng civil law. Diba? Kasi nakasaad sa civil law na ang isang lalaki ay para lang sa isang babae. Pero sa Islam, it is legal to marry more than one as long as you can treat them equally. Pero if you fear that you cannot do that, bawal po. And before mag-asawa ang isang lalaki, before siya magdagdag ng kanyang asawa, importante po na stable siya, may stable job. Okay? He earns more than what is needed, no? And then dapat mag-agree yung unang asawa kasi you give courtesy dun sa unang mong asawa. So bawal mag-asawa ng higit sa isa kung hindi mo naman in-inform yung unang mong asawa. And take note, ang tatay ko, isa lang po ang asawa. Kaya hindi totoo na lahat ng Muslim ay 4 o 2 ang asawa o higit sa isa. Next slide po. Okay. Does Islam promote violence and killing or terrorism? Ayan. Kapag this is brought about the mainstream media na kapag merong may isang suspect na ang tunog ng pangalan niya ay Muslim, sabihin agad ang mga Muslim talaga, mga violente, mamamatay tao. Okay, ano po ang sagot? Next slide po. Okay. In Surah 5 or chapter 5, verse 33 of the Quran, it is said that whosoever killed a person, it shall be as if he had killed all mankind. Ibig sabihin, pumatay ka lang ng isa, it is as if pinatay mo o binawian mo ng buhay ang humanity. So bawal na bawal po ang pagpatay sa Islam. Pero bakit na tatag na terrorist ang mga Muslim?
Siguro dahil dun sa expression na Allahu Akbar. We should take this generally, na sa bawat religion, meron po talagang mga taong hindi nag-a-adhere dun sa kung ano yung tinuturo. So ang nangyayari, dahil nagiging extreme sila, nagiging extreme yung paniniwala nila, nakakagawa sila ng aksyon na maaaring makasira sa image ng religion na kanilang pinanggalingan. Okay? So pag sinabi nilang, ay, Muslim ako, hindi mo dapat paniwalaan yun kasi ang totoong Muslim nakikita po sa kanyang actions or gawa at sa kanyang pananalita. And isa pong major sin ang pagpatay. So hindi po tinotolerate ng Islam ang violence and killing, especially terrorism. Next slide po. So what is the purpose of life in Islamic teaching? Ang purpose po is, I think na-mention ko kanina, to worship only one God. That's it po. Yun ang pinaka-purpose natin sa buhay. Next slide po. Next question. Why women are required to cover their bodies by wearing long dresses? Are they oppressed? Okay. So, ito po yung tinutukoy natin dyan. Itong damit na to na tinatawag na abaya or minsan hijab. This is called hijab po. So, bakit kailangan i-cover ang body ng mga babaeng Muslim? Because it was ordered by Allah. So, lahat po ng ginagawa ng mga Muslim, hindi po kami pwedeng mag-imbento lang ng mga practices namin. Lahat ng mga ginagawa namin ay under sa order ng Panginoon. Are they oppressed when they need to cover their body and face? Yung iba kasi pati yung mukha tinatakpan nila. Naniniwala kasi kami that beauty should be hidden. And kapag nagustuhan ka ng isang tao, hindi dapat yung physical beauty mo ang tinitingnan, kundi yung mismong character mo. So we are not oppressed. Mali po yung paniniwala ng mga babaeng Muslim ay oppressed. Okay? Or walang karapatan. Meron po. I am the perfect example. Next po. And it is a sign of modesty and submission to the will of God. Modesty and decency. So sabi ko nga, if other women are free to show their skin, dapat maging free din kami sa kung ano yung gusto naming way or style of dressing. Is Islam a new way of life? Sabi kasi nila, Islam is the youngest monotheistic religion. Yes, probably. Pero Islam is not a new way of life. Yung sinabi ko nga kanina, it's just a continuation nung mga unang revelations na binigay po o dinala ng mga prophets, yung mga nauna nating prophets. Next slide po. So it maintains the same message. Pakibasa po natin yon. Nandun po sa slide na yon. Okay. So it maintains the same message God sent to humanity through all His messenger. Ano pong ibig sabihin nun? Hindi bago ang Islam. Same lang po. Pinapaalala lang kung ano yung message ni God. Kasi ito nga yung time na nung nabuo yung Islam, ito yung time na ang daming mga tao ang hindi na naniniwala sa Panginoon at sumasamba na sila kahit kanino. So it maintains the same message God sent to humanity. Next slide po. Okay. Are women being bought for marriage? Ayan, ito yung isa sa pinaka-controversial lagi na tanong na naratanggap ko. Bakit yung mga babae sa Muslim binibili? Bakit bago sila ikasal, bakit may bayad? So ito po yung sagot. Next slide po. Okay. No, hindi po binibili ang mga babae sa amin. Actually, women are highly regarded in Islam, especially mothers. Naniniwala kami na ang paradise lies in the feet of the mothers or moms. Ang tawag po dun sa sinasabing bayad, may Islamic term po kami doon, tinatawag po namin siyang mahar. Mahar is a right and serves as a protection for women. So, sa amin kasi, napaka-importante ng mga babae. Hindi pwede na basta
lalaki naisip niya na mag-asawa, hindi ganun kadali. Kailangan financially stable siya. Kaya niya mag-provide para dun sa babae. At para patunayan na kaya niya mag-provide para dun sa babae, kailangan niyang i-ready yung tinatawag na mahar. Actually, ang mahar hindi po bago. Okay? In ancient Filipino history, ang mga babae po ay binibigyan ng dowry. Yun ay sign po ng respect sa mga kababaihan. So, sa panahon ngayon, hindi na pinapractice ng iba yon, pero sa Islam, pinapractice pa rin. And marriage is the only relationship allowed between a man and a woman. So sa amin, hindi pwede na ang isang babae at lalaki ay maging pumasok sa tinatawag nating girlfriend and boyfriend relationship. Kasi naniniwala kami na kung banal o dakila ang intention mo sa isang babae, kailangan mo siyang pakasalan. So kailangan ang i-offer mo ay yung marriage. Kaya bawal yung girlfriend and boyfriend. Next slide po. Why don't Muslims believe in Jesus? Okay, sabi nila hindi daw kami naniniwala kay Jesus. Dahil syempre, no, sabi ko nga kanina, wala kaming images. So kahit kami, hindi namin alam ang mukha ni Jesus. Pero naniniwala po kami sa kanya. Next slide po. We do believe in Jesus. We believe that He's one of the prophets of Allah. Okay. Naniniwala po kami na siya ay prophet ni Allah. Hence, we love and respect Jesus. Okay. Hindi lang po kami naniniwala dun sa images na pinapakita na siya ay si Jesus. Sa amin kasi bawal yung mga images. And then, kung meron kayong mga friends na Muslim, siguro na-encounter nyo na yung word na jihad. Is jihad an offensive holy war? Kasi sabi nga natin kanina, no? One of the misconceptions tungkol sa mga Muslim ay sila ay nagko-condone ng terrorism and violence. Next slide po. Okay. So jihad means to strive, to struggle, and to apply to oneself. Okay. Pag sinabi po natin jihad, struggle, yung jihad po na ine-explain sa book, ang sabi, holy war, hindi po. Okay? Pag sinabi natin jihad, it is a means to strive. Self-restraint can be an example of jihad or struggle. Halimbawa, may nagchismis sa'yo. Okay. Sa mga Muslim, kapag ang turo, kung may nagchismis sa'yo, ang gawin mo, ipag-pray mo siya, maging patient ka, huwag mong gagawin kung ano yung ginagawa niya sa'yo. Yung action na ginagawa mo is called jihad. Hindi, ang jihad po hindi tungkol lang sa violence na sinasabi nila na katulad po ng dinidefine sa mga libro. Na ang jihad, pag humawak ka ng sword at ipaglaban yung religion ng Islam, jihad yon. Hindi po. Ang jihad ay makikita din sa pagkakaroon ng mabuting loob, pagiging pasensyoso. Yung patience po. Next po. Okay. Why do Muslim women are not allowed to get married to non-Muslims? Is Islam a discriminating religion? Okay. Sa ano po kasi, next slide po. Sa batas ng Islam, ang isang lalaking Muslim ay pwede pong mag-asawa ng hindi Muslim. Pero, ang babaeng Muslim, hindi po pwedeng mag-asawa ng lalaking hindi Muslim. Ay baka sabihin niyo, ma'am, ang unfair naman. Hindi po. Bakit pinapayagan na ang lalaking Muslim pwede mag-asawa ng babaeng Muslim? Kasi po, pinaniniwalaan na ang lalaking Muslim, irerespeto niya yung belief ng babaeng Muslim. Hindi niya siya pwedeng, ng hindi Muslim. Hindi niya siya pwedeng pilitin na mag-convert unless gusto nung kanyang mapapangasawa. Kasi nga, di ba sabi ko sa inyo kanina, ang mga Muslim, pinaniniwalaan ang nauna pang revelation through the gospel. Pinaniniwalaan po ng mga Muslim ang gospel. So ang lalaking Muslim, pinaniniwalaan po yung gospel. So ang mangyayari, meaning to say, so dahil pinaniniwalaan niya yung faith ng kanyang asawa, it means to say, bibigyan niya ng proteksyon at respeto yung kanyang asawa. Di ba po sa family, patriarchal tayo. So usually, kapag ang babaeng Muslim nag-asawa ng hindi Muslim, baka ang paniniwala po namin, baka maligaw siya ng faith, maligaw siya ng paniniwala. Kasi usually, di ba, ang babae ang nag-change ng religion. So pinangangabahan na baka maligaw ang babaeng Muslim at mapaniwala kapag
pinayagan siya na mag-asawa ng hindi Muslim. Baka maligaw siya ng landas. So, yun po. Kasi nga, ang lalaking hindi Muslim, hindi naman po naniniwala sa Quran. So, ganun po yung explanation. And then, does Allahu Akbar have a violent meaning? Ito is maraming misconception. Sabi nila, ang mga pumapatay na Muslim, nagsasabi ng Allahu Akbar. Allahu Akbar literally means, next slide po. So, Allahu Akbar literally means or translates to Allah is the greatest, or mean to say, God is the greatest. Nagkakaroon lang siya ng negative meaning sa mga hindi nakakaalam nito kasi yung mga extremist, yung mga sinabi ko sa inyo kanina na mga pumapatay in the name of Islam, na ginagamit yung pangalan ng Islam, sinasabi kasi nila yung expression na yan bago sila pumugot ng ulo o bago sila pumatay. Kaya ngayon, yung mga tao nagkaroon ng fear dun sa expression na yon. But the literal meaning is actually beautiful. Allah is the greatest. It is a sign of worshiping God. So yun po yung isa sa misconception. And then, why are there no images in Islam? Yung sinabi ko nga kanina, ang pinaka-importante pong doktrina ng Islam ay ang paniniwala lamang sa isang Panginoon. So images are not allowed to avoid idol worshiping. Okay? Para yung prayer mo directly sa Creator. Wala na pong mga mediator na tinatawag na mga idols or images. So remember Shahada, yung witness na there is only one God and no partners can be associated with God. So, panghuli po, Islam is perfect but Muslims are not. Judge me but not my religion. So, iiwan ko po sa inyo yung tanong na, is Islam a religion of peace?